Mga ka-disciple, gusto mo bang marinig yung mga salitang magaling, tapat na lingkod ka? Pero teka, paano nga ba tayo magiging tapat na manggagawa ng Diyos sa panahon ngayon? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 18, Feast of St. Luke, Evangelist. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 10:1-9, pinili ni Jesus ang 72 sa kanyang mga alagad at isinugo silang dalaga-dalawa sa bawat bayan na kanyang pupuntahan. Sinabi niya sa kanila, ang aanihin ay marami, ngulit kakaunti ang mga manggagawa. At inutusan niya silang magdala ng kapayapaan, magpagaling ng mga may sakit at ipahayag na malapit na ang kaharian ng Diyos. Ang feast ni San Lucas ay hindi lang tungkol sa isang manunulat ng Ebanghelyo. Ito ay tungkol sa isang lingkod na ginamit ng Diyos pamamagitan ng kanyang kakayahan. Si San Lucas ay isang doktor at manunulat, pero higit sa lahat, isa siyang mabuting tagapaglingkod na nagbahagi ng pag-asa. Ang misyon natin ngayon ay pareho rin. Gamitin ang kung anong meron tayo para ipalaganap ang kabutihan at katotohanan ng Diyos. Hindi mo kailangang maging pari o preacher para maglingkod. Baka yung simpleng pag-share mo ng mabuting balita online, pagbigay ng tulong sa kapitbahay, o pagdasal para sa iba. Yan na ang misyon mo. Mga ka-disciple, gaya ni St. Luke, gamitin natin ang ating mga talento para kay Kristo. Ang bawat post, bawat gawa at bawat salita natin ay pwedeng maging paraan para ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa mundo. Ang tanong, handa ka bang maging manggagawa sa ubasan niya? Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!